Welcome back to my channel. Today, magpapalit naman tayo ng langis ng motor gamit ang Honda 40. Kaya ito ang ginamit ko ay subok ko na at subukan nyo na rin. Kaya don't forget to subscribe and click the button bell. Baka naman mga taga Honda. Let's go! Kayo ba? Remix. You know I'm gonna get. Wow.